YouTube channel. Kung bago ka pa lang sa aming channel, please don't forget to like, share, and subscribe. Just hit the notification down below. Hi! Oo, ikaw. Gusto mo bang kumita? Ayan po, for today's video, meron po akong isi-share sa inyo na pwede nating pagkakitaan gamit lamang ang ating mga cellphone. Pwede po ito natin i-download sa Play Store. Wala po itong bayad. Wala po kayong babayaran. No need to invite. Ayan, pwede po nating no need to invite. Pwede po tayong kumita dito kahit hindi nag-i-invite. Ipapakita ko muna sa inyo ang aking proof of payment na itong application na to ay legitimate. So, ayan po. Pag na-redeem nyo na yung coins nyo into gift card, for example, you redeem 6 bucks PayPal gift card, which is equivalent to like 300 pesos in Philippines. With processing po, and na based on my experience, I receive my payment for like 7 to 12 days. So, ayan po. Kung meron po kayong mga katanungan, pwede nyo pong email yung support just by clicking the settings at magre-response po sila. Buksan na lamang po natin ang application. Nakikita nyo po. Ayan. Meron na po akong account sa application na ito. Paano po ba tayo kikita dito? Simple lamang po, makikinig lang po tayo ng mga music. For example, ayan po, pili po tayo ng isang kanta. Saan ba ito? Pili tayo ng kanta. So, ayan po, as you can see, nag-play na po yung music. Then, go back po tayo. So, ayan po. Meron po tayo dito ng daily goal. Ayan, kung maka-reach po kayo ng 250 points, meron pong dagdag na 25 coins. Pag maka-reach naman po kayo ng 500 points, meron po kayong dagdag na 50 points. At kung 1,000 points naman po, meron kayong 100 points. So, paano po ba tayo mamili ng mga gusto nating kanta? Ayan, pwede po kayong pumunta dito sa library. Ayan. Habang nag-play po kayo ng music, pwede nyo pong save sa stations o pwede nyo pong i-record. Pwede po ba tayo dito mag-invite? So, ayan po, pwede po tayo dito mag-invite. Click lang man po natin itong sa ibaba, invite. Share referral link. Ayan po. Pwede po natin i-click yan. Ayan, kung nakikita nyo po, pwede nyo po siyang i-share sa Facebook, sa Messenger, sa Gmail. Pwede rin nyo pong i-copy ang copy referral link. Ayan po, nakakopy na po siya. Learn more. Paano po ba nagwo-work yung invite nyo? Ayan po. Invite a friend with your link, social media, email, or SMS, and get notified when they accept your invitation. Ayan po, pwede po kayong kumita ng 500 points sa invite nyo. Pag nag-sign in po sila at makinig ng music. Plus, meron po kayong 5% of their music earnings for life. Pwede rin po kayo kumita, earn up to $25 in points per friend by getting 3,500 points each time they redeem for $3 or more, up to 10 redemptions. Inviting friends earn up to 250. So, the more you invite po, ayan, the more you earn. So, paano po ba natin ipalit? Paano po ba natin ipapalit yung coins into money? Click the earn button.
Ayan po, kung nakikita nyo. Click the redeem. Pero pwede po natin ito ipangpalit sa gift card. So, ayan po, kung nakikita po natin yung mga naka-highlight, pwede nyo po siyang i-click. Kung gusto nyo lamang po, ayan. Pwede natin siya pangpalit sa Amazon, sa PayPal, meron siyang headset, ayan, Apple Pad. Buksan po natin, ayan, for example, AirPod style wireless headphones. So, pwede nyo siyang ipampalit sa equivalent to 17,500 points. Pwede rin po natin sa PayPal. Siyempre, gusto natin yung PayPal. Ayan, kasi ayan po, alam ko naman po gusto natin yung PayPal. Pwede po natin siya ipangpalit into 6 bucks up to 20 bucks. Ayan, nakikita nyo po kung gusto nyo yung 20 bucks. Kailangan nyo po maka-earn ng 38,950 points. So, ayan lamang po. Pero kung meron po kayong mga katanungan, pumunta lamang po sa itaas. Ayan, nakikita nyo yung settings. Feature request, nakikita nyo yung support, contact us. Ayan po, meron po silang email. Pwede nyo po silang makontak through email, WhatsApp, ayan po. Kung meron po kayong problema sa earning problems, ayan po, report earning problems, pwede nyo pong i-click yan. Then go back po. So, ayan lamang po, makikinig lang po tayo ng music. Pwede na po tayong kumita kahit natutulog. Depende na rin po sa inyo kung gusto nyong subukan tong mga offers. Ayan po, ipapakita mega offers. Pwede po tayo dito kumita, earn up to 20,000 points. Follow easy steps to complete them and earn points. So, you have to complete the task bago po kayong maka-earn ng points. Itong survey naman po, pwede tayong kumita up to 10,000 coins. And for videos naman po, pwede tayong kumita ng up to 15 coins per 30 seconds. So, ayan lamang po. Thank you for watching, guys. Kung nakatulong ang video na to, please wag pong kalimutan mag-subscribe para updated po kayo lagi sa aming mga ina-upload.